Hi guys! What's up? Welcome back to my channel. Yung vlog ko today is about doing my own hair color. So, may nabili ako sa supermarket na yan, itong kulay. At ito yung paborito kong shades na ginagamit. Yan yung shades na ginagamit ko. Deep shade blonde. But usually, hindi naman siya ganyan ka-blonde. Okay? So, alam nyo naman guys, dito sa abroad, medyo mahal ang magpasalon. So, kailangan natin maging practical. So, ang ginagawa ko na lang is, nagkukulay ako ng buhok ko sa bahay. So, napakadali lang guys. May instruction naman siya. Ayan, ito. So, tingnan nyo lang din yung expiry date. And then, syempre, yung presyo, mag-abang-abang na lang din kayo kapag nagpo-promo kasi minsan nagpo-promo naman siya. Okay, so, nabili ko to is around 13 reals. Kasi naka-promo siya. Kung bubuksan nyo, ito lang naman yan. May mga guidelines na yan siya sa loob. Ito. So, madali lang siya. Ang mixture niya is 1:1 lang. Ganyan lang siya. Ganyan. So, isang tube na itong kulay at isang bottle ng oxidant. Okay. Ganyan lang siya yung laman niya sa loob. And then, may kasama na siyang conditioner. Ito yung leaflet niya. Nalaglag yung leaflet. Saglit lang, pulutin ko. Okay. So, nandito yung sa mga bagong nagkukulay pa lang ng buhok. Nandito lahat yung mga paraan ng mga pagkukulay. Okay, nandiyan yan, yung time. Pati yung kung paano nyo umpisan. Kasi, kapag roots lang kayo, so, kapag roots lang halimbawa at marami kayong white hair katulad ko, na marami akong uban at marami akong diamante sa buhok. So, ginagawa ko is roots lang yung kinukulayan ko. Pero, tinitimpla ko na rin siya lahat para malagyan ko na rin yung ends ng hair ko para matone down siya. Para yung medyo luma ng highlights ko is matutone down siya. So, matatanggal din yung brassiness ng pagkakulay. And then, manuneutral siya. Mawawala yung mga orange. So, yun lang guys. Ganun lang kasimple yun. Basahin nyo lang yung leaflet. And then, usually ang kulay naman talaga, 35 minutes talaga yung processing time niya. Para ma-achieve nyo or makulayan yung, ma-cover up nyo yung gray hair or ma-reach nyo yung kulay na gusto nyo. And all you need is just, yun nga, yung pagkulay nyo. And then, clips, pag medyo mahaba yung hair nyo, clips, and then, eto, brush, na may kasama na siyang comb. Eto, gusto ko siya, pang personal, dahil, pag nag-apply ka ako ng ganyan, so, yan, ganyan. May kasama na rin siyang suklay. And then, of course, yung mixing bowl. So, wala akong pang ano dito. Usually, hahati lang ako ng plastic and then kino-cover up ko lang sa damit ko para hindi malagyan ng kulay yung damit ko. So, guys, tara. Timplahin natin. So, ito na guys. I-mix na natin siya. Ganito lang kasi. Pakita ko lang sa inyo. So, ilagay nyo lang yung kulay mo. Ayan. Ayan. And then, ilagay na lang yung oxidant activator. So, 1 teaspoon. Pwede nyo rin siyang kapag roots ng nilalagay nyo at medyo marami naman yung isa. So, pwede nyo siyang gawin 3/4 din yung lalagay nyo. Basta kailangan yung ratio ng pag-mix nyo is 1:1. So, many times. So, all you need to do is just to mix it well. Mix nyo lang siya ng ganyan. Hanggang sa kailangan maging malapot yung texture. Para mag-blend siya ng gusto. And guys, don't forget na magsuot kayo ng
gloves para hindi stay ng kulay sa mga kamay. So, guys, ito na ngayon yung mixture na tinimpla ko kanina. So, mag-i-start na ako magkulay ng hair ko. Ayan, ganito lang. Yan. So, since na hindi ako nakaharap sa salamin, so ito na rin video ko ang gagawin kong salamin. Yan. Make sure nyo lang na magla-line kayo. Yan. Medyo yun sa likod, kapain mo na lang dun. Yan. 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 So, usually ako guys, inuuna ko yung sa unahan ng buhok ko kasi alam nyo na, syempre, marami kong white hair. Syempre, hindi naman ito bumabata. Yan, ganyan lang. And, sa akin kasi, kasi yun sa isang buong karton ng kulay, kasi na yun sa akin, sa buhok ko, kapag nagkulay. Kaya, eto, gusto ko itong applicator na to, kasi yan, may kasama na siyang brush at the same time, suklay na siya. Medyo naamoy ko yung yung hapdi. Ay, mali pala. Hindi pala naaamoy yung hapdi. Nararamdaman pala. Nararamdaman pala yung hapdi. Hindi pala naaamoy. So, ganyan lang siya. Kasimple. Kasi unang-una, alam nyo guys, dito sa Saudi, kapag nagpasalon kayo, medyo mahal. So, para lang, practical na lang din. Ayan, ganyan. Para ang gawin nyo is liitan nyo na lang yung section. Yung pagsa-section nyo ng buhok nyo para ma-absorb nyo yung kulay. I think nakulayan ko na siya lahat. Kulayan ko siya. Yan. So, ganyan lang siya kasi. And then, so, pag dito sa likod, ang ginagawa ko is, tinatansya ko na lang siya. Then, tinataas ko lang ng ganyan yung buhok ko. And then, yun. Ganyan yung pinakulay ko lang siya na. One hour later. So, eto na yung resulta ng after coloring. Kanina, makita nyo, yung parang kanina nag-orange siya. So, ngayon, yan na siya. Naging more visible yung mga highlight niya at naging ash gray na siya. Yan, ganyan. So, ganun lang yan guys. Para makatipid kayo sa pagpunta sa mga salon at matipid nyo na rin yung pera nyo. So, mas makakabuti na kayo na lang ang magkulay sa inyong mga buhok. Or kung hindi nyo naman kayang kulayan yung sarili nyo buhok, pwede nyo pakulayan sa kasama nyo or sa friend nyo pag parehas kayo ng day off. Ganun. So, that's all for this vlog and don't forget to subscribe and click nyo na rin yung bell button below. Thank you for watching.